Muli, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga rin po, Father. Nabanggit sa Ebanghelyo ngayong araw na ito ang katakawan. Katakawan. Paglalasing at ang intindihin ang mga anxieties of this life. Mga kapatid, ang sinasabi pulang lang ng Diyos ngayong araw na ito, ang isa sa kanyang sinasabi ngayong araw na ito, ay mag-ingat po tayo sa mga pleasures na nabibigay ng mundong ito. Mag-ingat po tayo. Hindi ko po sinasabi at hindi sinasabi ng simbahan, hindi rin sinasabi ng Diyos na masama ang mga pleasure ng buhay. Dahil maraming pleasure na okay lang. Maraming pleasure na for fun. Okay lang din po iyon. Hindi po yan masama. Yun nga lamang, meron din pong mga sayang ibinibigay ang mundong ito na derechahang kasalanan. So mag-ingat po tayo doon. Alam naman natin din iyon. At kahit alam natin ang mga iyon, kailangan natin pag-ingatan itong mga saya na tinatawag nating wholesome. Mag-ingat po tayo doon. Una, magkakape. Wholesome. Kakape. mag enjoy Masaya dahil may kasama, magkakape. O kaya dahil mahilig ka sa kape, nagkape ka sa labas, yung medyo mamahalin, nag-enjoy ka. Hindi masama. Mamaya hinihintay mo at inaabangan mo kung kailan kaya ulit. Either magkakape o maglalabas kayong magbabarkada o magtatravel. Hindi rin naman masama. Inaabangan. Pero mamaya-maya, hindi ka na makatulog at pinaplano mo ulit ang inyong labas, naroon ka palang sa inyong ngayong labas na ito. Pinaplana mo na yung susunod. Hindi ka na makatulog, yun lamang ang iyong iniisip. At lahat ng effort mo sa buhay na ito, ibinubuhos mo para sa susunod mong ikasisiya. Okay lang naman, di ba? For fun. Travel, kape lalabas kasama ang barkada. Okay lang ba? Pero kung ang buong araw mo, ang buong linggo mo, ang lahat ng effort mo, 80% ng effort mo ay towards lamang doon sa magpapasaya sa iyo. Okay nga ba ito? Ito ang nakasisira, mga kapatid. Ito ang nakabubulok ng ating natitirang konsensya. Alam niyo po yung konsensya, yung tinig ng boses ng Diyos sa ating isip na nagsasabi kung ano ang tama at ano ang mali. Yun ay nadadrown out ng ating kasiyahan, ng ating laughter. Dahil kapag palagi natin inatupag kung ano lang ang masaya para sa atin, inaabangan natin kung ano ang next trip natin ng barkada or ng sarili ito talaga ang sinasabi ng isip mo sa iyo nothing no one else matters except myself if 80% ng effort mo sa mundong ito ay para lamang sa iyong buhay ano kayang kalalabasan po noon? Ganito ang mabuhay, na tayo ang sentro ng buong mundo. Hindi na pinapakialaman ng ibang tao. Sasabihin ng iba, okay nga po yun, Father, hindi pinapakialaman ng ibang tao. Pero hindi out of respect. Kundi mas importante ang akin, bakit ko pagtutuunan ng oras yung kapwa ko? Hindi ko na kailangan ng iba ang kailangan ko lang sarili ko and this is what the world tells you that you are important only samantalang sa Diyos ano po ba ang sabi niya ang lahat ng desisyon natin ang lahat ng ginagawa pananalita nakabase lamang sa isang bagay kung masaya para sa akin o hindi kung masaya okay pag hindi okay sa akin hindi ko gagawin hindi ko man lang papansinin if it is good for me if i will have a good time then i will do it kahit na may masagasaan kahit na may maabala kahit na may maoffend kahit na makasalanan ang lahat ng ito mga kapatid nagsimula lamang sa isang simpleng paghangad na mag-enjoy. Simple pero delikado. Kaya po mga kapatid, maging alerto po tayo. Ito po sinasabi ng Diyos ngayong araw na ito. Maging alerto tayo sapagkat ito ang magiging hadlang natin sa pagsunod sa ating Panginoon at pagtulong sa kapwa na siya namang dapat at layunin natin ng isang Kristiyano, ang Panginoon at ang kapwa. Wala namang sinabing sarili. Ayoko maging harsh. Oo, you have to take care of yourself para maalagaan mo ang kapwa. Pero ang sinabi talaga, Panginoon at kapwa, dalawang bagay na dapat natin pag-ukulan ng panahon, ng pansi. Kaya mga kapatid, ingatan natin ang ating mga puso. Ingatan natin yung mga coffee-coffee lang, travel. Yung you only live once, ingatan natin yung puso natin sa ganun. Kasi po, mamaya-maya, talagang you only live once. Pero hindi ka na makakatungtong sa dapat nating pinagbubuhayan ang langit. Hari Harinawa ang lahat ng hangarin ng ating puso ang makita Panginoon lamang